guys, nandito tayo. Yes, outing time. Wow. Punta tayo sa beach kasi na-miss natin yung tubig ng dagat. At super init na, umpisa na ang summer. That's why punta tayo. Tayo mauuna dun sa dagat. Mauuna, tayo nang ahuli. At kasama ang wow, may bisita tayong kasama, may guest, oh, special guest yan, oh. Wow. Ayan, punta tayo sa dagat, ha, Dagula. Okay? Punta tayo sa dagat, mag-swimming. Yan, ang ganda ng view, no? Oh. Ganda. Ang lamig sa mata. Lamig sa mata ng mga views. Ayan. Punta tayo sa Bikini Beach. Bikini Beach. Malapit lang sa amin kasi ang Bikini Beach. Kaya punta tayo. Pero before anything else, mga boys, meron ako ditong dala para sa inyo. Oy, magnudnod. Ala, nudnuran nyo si Dagol. Lagyan yung nguso niya. Yay! Okay ba? Oh, gwapo ah. Eh si Dagol. Sana yung lilikuan natin. Ha? Nalampasan na yata ah. Ay, nalampasan na yata. Yung kanina, nakita ko may biking. Wala may agyan na balik ko doon, meron ba doon? Yung likuan, bitaw na pumunta tayo doon. Hindi mo na matandaan. Ito. Sure. Lalapasan ko na ba kaya? Hindi ko alam. Hindi ba doon sa sunod pa? Baka diyan sa unahan pa. Viking Technical Vocational High School. Dito yata sa unahan. Oh. Meron yung resort noon na binibenta natin noon. Tandaan mo? Na benta na. Ginawa ring resort pero pinalakihan. Kalimutan ko ng pangalan ng resort na yun. Hindi naman sa Viking yun. Hindi ba? Hindi, iba Ba yun? yun? Iba yun? Yan na yata. Lilikuan. Ayan, dyan nga. Sinasabi ko kasi wala akong nakita ng Ayan, likuan eh. yan. Yun, pala ko Viking. Viking Public Beach. Ayan. Sa marinig biking. Ito ang papunta ng Viking. Uy, ang sipag naman ni Ining. Aba, sipag ng batang yan ah. Gaganda ng mga bahay dito ah. Nung pumupunta tayo, wala pa tong mga bahay na ito. Bago na ito. Hindi na bagyo. Dami ng bahay dito. Bagyo ito. Dati pa kantil lang ang lote dito eh. Tagal na tayo dito punta. At buting ka at itong road ay cemented na ng pangit. Ang pangit para sa gulong nun dahil yung matigas na matinik-tinik na bato. Yung parang po, ito yung Volkswagen. Na mabibigta yan, sobra ng mamahal. Maubos na lang ng yan, dalawang 40,000 bibili ko kagad dyan. karita. Tsaka nakakaitim, di ba? Oh God, di ko maintindihan ng mga ayaw ng kalat.
may birthday pala. Ibig sabihin may maraming tao dito ngayon. Pangbenta na. Baon nila. Nagana ang tangway. Dalawa lang. Say, isang tray doon. Ang dami. Balikan mo. Tingnan mo. Pepsi yun. Tangway. Pepsi ang marami. Pag-diskusyon na naman itong kasama ko. Pepsi ang nakita ko marami. Ayan o, clip o. Nandun, punta tayo sa baba. Yan. Yan guys. Sinimento nga nagbukod pang gitna. Ito kasi ang pinakamalapit na beach dito sa amin. At maganda dahil public. Wala yung entrance. Dahil pwede nating ipasok ang ating sasakyan. Kasi marami kaming gamit. Dito na kaya yung kotse. Talaga, dyan talaga umarparking. Ayun. Ito ko yung parkingan. Ayan. Uy, ang ganda ng dagat. Thank you Lord God, nakarating kami dito. Thank you Lord. Ay, ang daming mga boats. Ang ganda. Oh. Eh, Oh. What happened? tumba? Natumba yung ano, galon ng tubig. Yes, ang ganda, di ba? Arkamo. Dagol, punta ka na dun sa dagat. Punta ka na. Go. Go, swim. Swim na. Ano masana yan? Paliguan mo na kaya? Oh, dagol oh. Dagol!
di panangitan gusto ming mo palit. Na siya yung nga na. Baligya. Ha? Laki number? Saan? Pagkontak ni mo doy. Kung saan ako pagkita ni mo? May cellphone. Kung saan man na? Pagpalit na na. Ha? Ala? Ano yan? Yung bangka niya, sabi ko paano kung gusto kong bumili niyan. Oo. Eh, ang gumagawa yung lolo niya. Ayan. Eh, wala raw cellphone. Paano makontak? Siya, kontakin mo. Ah, doy, kinsa may akong kontakan, doy. Asa man mo? Magkano ka naman? Tagpila ka na. Tagpila doy. Ah, seryoso ko, doy. Noon sa ba ni siya, gakatawa, oy. Sige na, doy. Gusto ko gingana, doy. Ay! Kani siya kay Dili, pwede kay istoryahon. Salig kay gwapo. Ah. Salig ka kay gwapo ka, ha? Ay, doy. Saan man mo nagpuyo, di ay? Ibabaw sa dapit. Ha? Ibabaw sa ato? Nakaloko rito, ha? Asa mo tawag, doy? Makontakin mong lolo, doy? Gusto ko gingana, doy. Kinara, may anang buol. Hoy! Bisura ka istoryahon, ani niya, oy, mura mag-syokoy. Ayan, nandun na siya si Syokoy. Aday! Sige na, doy. Gusto ko gingat to, doy. Ha? Hoy! Asa man ko kita sa imong lolo? Ha? Asa man? Oh, sintin ka. Oo, busay lang ko diri. Ha? Pabidyo ko, ha? Sige. Pogma ko, be. Anira, anak. Kaya ba mo kumubugsay? Malabay dire? Sige. Doy, binang bangka, doy! Wala, Kasunod, bagyo, kasunod. wagod tayo. Kasunod. Naliligo-ligo, nagre-relax kasi walang patrabaho. So, ito, para ma-enjoy natin ay mag-row the boat. At ako, ipakita ko sa inyo, marunong ako mag-drive ng boat. Okay? Kaya ano nangyari na kay Dagol? Kaya dito. Ay! Saan sa Maynila? Ano? Ano na? Nangagaw ka na ng bangka dyan? Oy, hindi ka na nahiya. Okay, bawa na sila. Dito, ilalim mo dito. Ha? Na, nanamig ko na niya. Oy, dali mo dito. Abang ko di ha. Karita. Mabidyo na ko. Galing kayo na puno magtubig. Okay. Dito na, sumakay ka na. Sumakay ka na. Sumakay ka na rito. Oh. Halika na, baka madulas ka. Oh, sumakay ka na. Hanggang tumakasakay, ano na nga ito una eh. Yung chinelas ko kasi istorbo eh. Oh, dahan-dahan ka. Paano ba? Hindi ako masakay. Dapat doon sa ano pa lang, o sakay ka na. Mababa ba? O utong ba? Dito ako sa gitna. Ay, Dito ka sa gitna. Ha? Gitna. Dahan-dahan lang. Nahigot kinalukmay. Diyan, okay na. Ito lang, hindi pa ako balance. Yung ano, buksay mo. Ayan na, namuksay na si Rich. Ano? Ayun, sinasabi ko.
O saan ka pupunta? Alam mo mag-drive? Hindi ka marunong mag-drive, boy. Oh, saan ka pupunta? Layo mo na. Uy. Oy, makabangga ka dyan ha. May lisensya ka ba? Oy. Oy. Mapuno na, grabe, ang dami ng tubig. Tanggalin natin. Tanggalin natin tubig. Yung tubig, yung ano yan, pangkaras. Wala dito. Nabalik ka doon? Oo, Ako yung gusto ha. Tanggol ba yun? Wala na, nagpanik na si Tagol. Nabisa ng gusto. Okay mo? Hindi kanina ba? Nung muna ako, akala niya eh. Oh my God! Nakadrive ako ng ng boat. Nakita nyo? Ang sarap! Na-exercise talaga ako. Napasubo ako. Na-test ko yung skills ko sa boating. Ay marunong pa rin ako. Kalayano talaga ako. Kalayano. Ganyan kasi ginagawa ko nung bata ako, guys. Ang sarap! Sarap dito sa dagat! Ang sarap! Ay, may napagod na aso. Papakita ko sa inyo si Dagol. Ay, naku. Ang init. Grabe, guys. Na-enjoy ko talaga. Na-enjoy ko talaga. Grabe. Ano nangyari dyan kay Dagol, ha? Si Dagol kasi first time niyang pumunta sa dagat. Alam niyo, ninervyos. Naku, kanina. Grabe si Dagol. Ninervyos sa dagat. Ano nangyari sa'yo, Dagol? Ha? Ano nangyari sa'yo, Dagol? Okay ka lang? Kukuha ako ng pambayad doon sa mga bata. Sabi nila, ang bayad daw nila, pag gumamit ako, hindi naman sinabi kung ilang minutes. Seconds lang yata yung ginawa ko eh. Eh, sabi nila 50, sabi ko, huwag niyo sabihin bayad, sabihin niyo na lang regalo ko. Bibigyan ko kayo ng 100 para mapaghatian yung apat. Kasi apat sila eh. Ay, yan masasanay, sasabihin ko.
Kasi sabi ko, huwag niyo akong pabayarin. Sabi ko, huwag niyong tawaging bayad dito. Yara, Doy. Pagkita na ako among imong lulo ha, magpagama ko ha. Kana ayaw ing nga bayad Doy ha. Okay? Ayaw mo kaanad nga maningil og mahal ha, porkit gitagaan ka na ako gingana ha. Ayaw pagdawo ha. Okay, sige, good boy. Salamat Doy. Butterfly oh, lumalapit sa atin oh. Grabe yung butterfly, umiikot sa akin. Sayang saya, masayang araw na ngayon. Sayang saya. Okay? Teka, halika. Bili tayong mainom. May tindahan dito eh. Pakita ko sa inyo. Hey! Tingnan natin dito. Bili tayong mainom. Nay, mainom? Ha? Ang gagawin natin ngayon. Why? Puso. Why? Naman tayo. May tindahan pala dyan, oh. Super init talagang summer na. Grabe. Dagol. Dagol. Ano, Dagol, what happened to you, Dagol? Pagod. Na-enjoy mo ba? Oh, Superman, nandiyan oh. Uy, nandito si Superman. Ay, lasing si Superman. Ano nangyari doon? Oh my God. Uy, paano na ito? Hindi tayo magkasya. Ang liit ng kalsada. What? Sabay tayo patarsin yan. What will we do? Eh, paano ito? Yan. Tulog. Oh my God. Oh my God. Hindi ba ka na malalim? Malalim. Lalim lagi dito. Malalim, malalim. Malalim baya. Lagi. Ay, malalim. Ma-shoot tayo. Wala ito mong pakialaman. Oh my God. Ninervous ako doon. Nahimatay ako. Ang hirap naman pala ng kalsadang ito. Ang kipot. Hindi 4x4 ito ano. Wow, summer ang dating. Grabe, ang dahil nagpipiknik. Summer ang dating. Lalong-lalo na pag nakita mong mga basa-basa na buhok na ganyan, nangingintab na noo, na sunburn, na pisngi, ganyan. Summer na nga. Summer ang dating. No? Na-enjoy nyo ba? Yes. Yes, of course. Pumunta kaming dagat, wala kaming baon na pagkain kasi nagde-depend na lang sa madaling mahablot na pagkain. siya nagbansag nun ha, madaling mahablot. Ano yung madaling mahablot na pagkain? Ano yun? Ay nako, McDonald's na naman, fast food. Let's go! Uy, may bagong ganito naman dyan. Ay, bagong-bago yan. Partel o, partel. Ang ganda, no? Partel. Ang daling natapos. Daming bagong ano naman yun. Bago na naman yung bahay na yan, oh. Ayan, oh. Daming bagong bahay dito. Ayan, Miss. Mga subdivision. Ay, ang daming apartments doon. Mga subdivision pati. Wow. Dami na dito ah. Bilis naman nun. Ay, nagugutom yun. Dalawa lang yan. Nagugutom at natatae.
nagtitinda ng yung sinusugba nila na tinapan ang tawag nila, yung tulingan bitaw noon. Ano? Sa mga bago ka makapasok ng palengke may mga ganun umuusok-usok smoky sarap yung tuna. Wala nang magsumpa pag ganito kakainin. Ang ganda nung noon dahil meron sa Albor, meron ganun. Ewan ko dito. Walang nagaganon. Wala ako napansin. Pero large. Grabe mga ito, large yun. Basta pailain, sir. Siya man ilang Sa akin, Ikaw yan dyan, ano? Ay, dalawa na lang na quarter pounder. Duha. Pineapple kaya po ng green. Oo. Wait, ano gusto mo? What else, sir? Yung ano? Yung chicken? Saan man? chicken. Two-piece chicken? Nakailang yung additional, sir? Two-piece chicken. One piece chicken with french fries, sir? Dito, two-piece Ah. chicken. Two-piece chicken. With pineapple kaya po ni sir? Oo. Oo, with pineapple. Large kaya po ng pineapple na to? Lasa niya pa ano? Hindi, medium. Medium yung medium. Medium, okay. Original maninga two-piece chicken, sir, no? Original. Okay. Saka isang additional na na original na one-piece chicken Okay. With french fries? without drinks. Without it, okay. Oo. Tapos isang Big Mac. Big na. Okay. With medium fries and pineapple. Oo, ang drinks ang large ng drinks. Okay. Nakailain, sir? Mas matcha Sunday. Okay na. Kanina? Matcha Sunday. Sunday ka no? Sunday. Namo Sunday? Yes, sir, sir. Chocolate or caramel, Matcha sir? daw. Matcha meron? May matcha kayo? Matcha? Yes, sir, sir. Sige sa akin isa. Oo. Upat. Upat. Okay. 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 What? What else? What did you say? Okay na yun. Okay na. Ha? Bayan. Bayan na. Tama. Asan na ba yung nagsasalita? Ayun, siya pala nagsasalita. Siya nagsasalita yun, nasa likod. Siya. Meron na? Meron. Ay, salamat. Meron ka na? Ano ito? Matcha. Yeah, kompleto. Matcha Sunday. Oo, tama. Mama. Dukot na. Katayo na sa gulo, amoy niyo. Amoy na sa gulo. Dagol, gusto mo?